sining ng taong bayan. Ani ng sining ng taong ani ng sining ng taong bayan. Ani ng sining, ani ng galing, diwa at damdamin ng taong bayan. Ani ng anyo ng ating pagkatao, ani ng sining ng taong bayan. Masayang Midsayap, isang napakagandang umaga ang ating pagbati sa lahat po ng tagapagpakinig ng DXEE Shine Radio. Tayo po ay mapapakinggan 87.9 sa inyong mga radyo at mapapanood rin po tayo live via our Facebook Live at our official Facebook page DXEE Shine Radio. Today mga ka-Shine, we'll be having another episode of our very own Art Talk, Sining Saya on Air. Ito'y kabahagi ng pagdiriwang ng National Arts Month at ng ating localized implementation dito sa bayan ng Midsayap, ang Midsayap Sining Saya 2021. For the National Arts Month, ang ating pong tema ay Sining Saya, Alab Sigla, at para naman po sa Midsayap Sining Saya, ang ating 3 taon ng ginagamit na tema ay Sining Pagyamanin sa Bayang Masayahin. Kahapon mga ka-Shine, nakasama natin si Sir Edwin Badilla, ang SPA Coordinator at isa rin sa mga members ng Local Culture and Arts Council sa bayan ng Midsayap. Today is February 25, 2021, anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. At kahit holiday today ay patuloy pa rin ang ating programa. Dito lamang yan sa DXEE Shine Radio, katuwang ang Municipal Local Government ng Midsayap, specifically ang Sangguniang Kabataan Municipality of Midsayap at ang Municipal Tourism Office. At para sa araw na ito mga ka-Shine, tayo ay sasamahan ng dalawa sa mga hinahangaang mga leader ng kabataan sa munisipyo ng Midsayap. At hindi lang din sa Midsayap kasi they have been recognized all over the country. Eto, sasamahan tayo ng ating designated local youth development officer ng Midsayap. Walang iba kundi ang ating Kuya Balong, Sir Roderick Bautista. Sir, batiin po natin ang ating mga tagapagpakinig. Maraming salamat, Val, sa isang napakagandang araw sa lahat ng mga tagapakinig ng DXEE Shine Radio, ang nag-iisang partners radio station dito sa bayan ng Midsayap. Sa lahat po ng naaabot ng broadcast ng himpilang ito at sa mga nakaantabay ngayon sa ating live stream, isang magandang araw sa inyong lahat. Masining na pagbati at halina't makisining. Happy National Arts Month po sa lahat. Yun, at si Sir Balong din po ay member ng ating Local Culture and Arts Council ng bayan ng Midsayap. At syempre, sasamahan din po tayo sa programa ng ating SK Municipal Federation. Walang iba kundi si Sir Mark Fervin Avances. Sir Mark, batiin po natin ang ating pong mga tagapagpakinig. Ayan, thank you Val, no? Magandang umaga sa ating mga tagapakinig sa himpilang ito. Of course, binabati namin ng maligayang kaarawan ng ating Vice Governor ng ating probinsya sa North Cotabato. No? Happy birthday, Madam Lala Mendoza. And of course, parang nakalimutan ko rin po yun. No, diba? Ang daming nagse-celebrate ng birthday. Even one of our SK chairperson here in Midsayap, chairperson ng Central GLAD, no? Nagse-celebrate ng kanyang birthday. Happy birthday, Honorable Kamakuna. And of course, ating mga live viewers, ang daming nanonood ngayon. Batiin mo yung live viewers natin. Nakaantabay, no? Opo. Okay, binabati namin ang mga SK chairperson na patindigin si Froy, si Imberna Bernie, of course, ang secretariat, no, ng Sangguniang Kabataan, si AJ Fontecha.
Yun, talagang nag-aabang sila sa Oo nga. sa kanilang leader dito sa sa munisipyo. And Val, batiin din natin ang ating pasasalamat na sa napakalaking suporta sa ato ang halangdon nga Mayor, the Opo. Honorable Mayor Romeo de Aranya. Mayor Roming, maraming salamat po sa inyong malaking suporta sa sining at kultura na itinataguyod ng Midsayap Tourism at ng Sangguniang Kabataan Municipal Federation of Midsayap. 10 ng ating mga boss sa Sangguniang Bayan, ang aking mga boss sa Sangguniang Bayan, headed by the Honorable Vice Mayor Manuel Maning Rabara at ang mga konsihales natin, no. Maraming salamat po sa inyong legislative support sa lahat Yun. ng mga arts activities dito sa bayan ng Midsayap. Yun, at sinasabi nga lagi ni Sir Fursan, Sir Mark at Sir Balong, talagang napaka-supportive ni Mayor Aranya at ng lahat ng mga members ng SB sa mga programang lalong-lalo na pag tinutukoy na yung tourism at itong tinatawag nating arts. And we're gonna go straight ahead sa atin pong mga pag-uusapan ngayon. We'll focus more on youth initiatives in the field of arts sa larangan po ng sining at syempre ng kultura. At unang-una ko pong gustong itanong, ito pong tinatawag nating philosophy nyo pagdating sa arts, your perspectives towards art. And it could be dalawang perspectives yung tinitingnan natin dito, yung general perspectives nyo po at yung perspectives ninyo as kabataang Midsayapeño. So, how do arts po ba could be seen through the lens or using the lens of kabataang Midsayapeño? Okay, regarding that question, actually, no, napaka-obvious naman because ang mga na-involved dito sa larangan ng arts, no, at saka sining, ay ang itong mga sektor ng kabataan, no, napakarami nila. And of course, gamit itong mga kabataan, ang ating youth sector, ang nagagawa natin is to strengthen and of course, pa-emold pa ang kanilang interest, no, sa larangan ng sining. And of course, ito kasing mga kabataan natin ngayon, nabubuhay na at nakikilahok sa iba't ibang mga larangan pero technology-based na ito yung isa sa pinakamalaking problema or kalaban natin, no, kung paano natin mahihilang interest nila ulit pagdating sa sining. So yun, parang challenging lang po siya, Sir Mark, since medyo na-alter na po ng technology at ng napakarami pang mga tawag nito, mga balakid within the environment. And kayo po, Sir Balong, papaano po natin titingnan yung tinatawag nating arts bilang isang kabataang Midsayapeño? Maraming salamat sa iyong tanong, Val, no. Bilang kabataang Midsayapeño, ang tingin natin sa sining or the arts, napakarami kasing disiplina ng arts. Opo. Mga 7 yan at marami pa. May mga allied arts pa. Yes po. Ang simple lang, we are the youth for the arts. Kasi ang sining ay basically, tulad ng sabi ni Kuya Mark kanina, medyo yung attention na focus na dito sa very technological. Opo. Ngayon tayo, ang tingin natin is dapat tuloy-tuloy pa rin, no? Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagsisikap na itaguyod ang sining lalo na sa sektor ng kabataan sa pamamagitan ng various programs, projects and activities. Kaya nga tayo isinusulong natin yung SK, yung Sining Collab. We collaborate the Yun. arts. Yun yung principle na or philosophy na sinusunod namin. Opo. Sining Collab. Kasi kung kami-kami lang, dili na mo kaya. No, that's why we need to partner with other youth organizations maliban sa SK. Marami tayong youth organizations, youth in the performing arts organizations, school-based, community-based. Kaya yung tinatanong mo kung ano ang philosophy natin dyan or principle na sinusunod, yun yung Sining Collab. Nandoon pa rin yung S at saka K. That's why Hindi po tuloy-tuloy. nawala. Hindi yun nawawala. Kasi ang youth naman ang napakalaking sektor na dapat nakikinabang, nag-a-appreciate at nagtataguyod ng sining lalo na in the local perspective dito sa bayan natin. No, kasi tulad nga ng theme natin ngayon for 3 years na yan, Opo. sining pagyamanin sa Sa bayang bayang masayahin because pag ang isang bayan ay umuunlad, kasabay dapat na umuunlad ang sining at kultura nito. At the same time, inaalagaan at itinataguyod. Kaya marami tayong mga sining collab, no?
Mamaya pag-uusapan natin kung ano yung mga collaborations. Ang dami, no? Ang dami, baka maubos ang oras mo dito. Diyos ko. Sa collaborations pa lang. Opo, talagang napakarami yung mga programs sa bawat magmula pa nung tawag nito last year we have Sinugba Festival, Halad Festival. Hindi nawawala yung mga mga programs, lalo na yung mga regarding sa kabataan. Napakaraming mga programa. And yung sa ngayon, magpo-focus lang tayo sa arts kasi kung iisa-isayin natin to, Sir Mark, Diyos ko, hindi matatapos to. Ang dami, Opo, napakarami. And we're gonna go straight ahead dun na po mismo sa mga programa pong naihatid po. At yung mga plans pa lang, kung nasa na po yung progress po niyan, dun po natin, titingnan po natin lahat yan. So, iisa-isayin po natin yung mga programa. Dun po muna tayo sa mga programang natapos na po, na-implement na natin regarding arts. Okay, ayan, maraming salamat, Val, no? Pagdating sa arts kasi, ang lens ng ng kabataan will not just focus sa arts, na painting, drawing, digital arts. So, we are focusing also into the culture arts, no? So, that is why ang sangguniang kabataan, ang Midsayap is composed of 57 barangays, napakalaking munisipyo para dito sa probinsya ng Cotabato, So, sa 57 barangays, meron talaga tayong mga barangay na talagang kung sinasabi lang na pag-iwanan na ng panahon, pero I don't believe that because what they are trying to have is to preserve their culture, no, and their beliefs and practices. Kaya nga, ang mga natapos sa aming programa pagdating dito sa arts, we have this art that relate in agriculture that we have here, the suragad, na natapos na namin. This is a traditional farming of our indigenous people here in Midsayap, specifically sa Barangay Milaya, Parang nakita ko po yan, parang nagkaroon na po ng parang isang taon na po siguro yan. Yes, 1 year na. Ganyan na po katagal yung nyo. Naka-harvest na nga sila. Oo, sir, nakita ko yung mga harvest nila, Fresh na mga vegetables. Kasi itong suragad is a traditional farming na hindi ka gumagamit ng any farming tool, kagaya ng mga piko, pala, or whatsoever, mga rakes. Ang ginagamit lang isang patpat na nagmula sa isang mga malalaking kahoy, Ang hirap so imagine, naman nun, mahirap nga. And of course, they have rituals, no? Isa iyong art para sa amin na nakikita namin na dapat ma-preserve ng isang kultura. So yun, nag-focus po tayo sa culture and arts ng ating mga indigenous people, Sir Mark. Nako, napakagandang panimula. Yes, Val. Dagdagan ko lang yung sinabi ni Kuya Mark na yung suragad na yon, it's an initiative of the Midsayap Indigenous Peoples Youth Organization headed by Miss Marilu Taupan, and no? MYDC. At sila ay kabahagi ng tinatawag nating Midsayap Youth Development Council. Opo, yung MYDC natin. Sila ang representative from the IP Youth. So, si Sir Mark, ang chairperson ng MYDC, ay yun yung sining collab natin doon. Opo. We practice the art of collaboration sa ating mga youth organizations. Pinasok natin yung suragad na yon, and that suragad is also very timely. Bakit? Kasi parang pagbabalik natin to our roots, no? Sa mga nakasanayan nila, binabahagi din nila yung kaalaman na yon ng pagtatanim, basic planting and traditional planting yun siya na sa panahon ng pandemya pwede mo palang gamitin din. Kaya nga sir, parang timing masyado yung Yes, pagsasagawa. Exactly. True. Yun ang nakatulong sa kanila during the lockdown kasi hindi sila makalabas, no? Opo, ang layo po ng Milaya, medyo po siyang Pero area, lumabas sila para pagbigyan kami ng pagkakataon na matikman ang harvest nila. Nako. Nagbigay sila ng mga yung fresh isa sa vegetables. nagiging my heart is full of joy, Val, kasi kami nila Sir Mark, nalaman namin yun. Meron palang ganun na pwede nating i-emulate, ibahagi sa kapwa kabataan na, magtanom-tano, siguro ibalik na to ang konsepto sa farm to table, kanang naagod tay food always in the home. Yes, kanang po. mga atong faith, Yung mga faith ana, natin. yung mga ana, magtanom ta sa atong backyard kay any time of the day pag magbunga na maka-harvest ta, no? Opo. So sigurado pa ta nga healthy ato ang mga ginatanom. Kasi Just like walang with the suragad. fertilizer. Yeah, True. Yun. Mga ganon. Isa sa mga reason kung bakit pinapractice nila itong suragad, no, as an art ng ating IP community is that they don't want to patronize yung mga canned goods. Gusto nila nagagaling talaga ang pagkain nila sa bakuran nila. So, Ganun yun. din talaga ang punto ng kanilang suragad. So sayang lang Sir Mark, no, at some point medyo nasasayangan ako sa concept na hindi lang sana yung barangay na yun. We could have practiced sa ibang municipalities, pwede rin. Nako, napakaganda sana nung idea ng suragad. Pero at least sa ngayon po,
naibahagi nyo po ito para at least pwedeng gayahin ng ibang mga kasi nung wala pang pandemic, you've had this program, tapos ngayon na nagkaroon ng pandemic, parang naging Meron pa rin sakto program. siya. Opo. Meron pa rin po naman po. Pero sayang lang na sana ako personally nagawa ko rin ito. Kumbaga, sayang ngayon ko lang narinig yung ganitong way of Pero, though we have here in Southern Christian College, pero yung talagang talaga, naging successful. Kasi nakita ko itong Facebook post mo, Sir Mark, na parang memories siya on Facebook. Yeah, nga. Sinare mo na ngayon naka-harvest na. Parang, it's just so amazing na na-feature natin sila dito. And, ano pa po yung iba po nating programs? Okay, I would just like to share, Val, at sa ating mga tagapakinig at nanonood sa ating live stream na nagsagawa din tayo ng another sining collab with the artist from Cotabato City. Opo. And together with the support of the Midsayap Tourism Division headed by Sir Fersan Sawit, nagsagawa tayo ng 2 series of dance workshop. Ngayon naman, nakatutok naman tayo sa dance arts. So, ang ginawa natin, culture and arts pa rin ang in-integrate natin doon. We call that the Sayaw Sayap or the Sayap Dance Workshop because I am always proud na merong sayaw na ipinangalan sa ating bayan. Opo, no? yung talagang it's our very own. Oo, yun yung sayap. Okay. Kasi yung sayap, alam namin yun. Yung iba, hindi nila alam. Opo. So, yun yung parang naging purpose namin, our goal is to educate and to share to fellow youth. So, ginather ang iba't ibang dancers in 2019. So, nagsagawa ng workshop sa sa 3rd floor ng Legislative Building. Apa. So, nilearn kung ano yung mga basic dance steps ng sayap na maituturing nating pamana at kultura nating mga Midsayapenyo in the field of dance arts. So, wala lang basta-basta kandak og workshop, no? Apo. We integrate our culture and our heritage kasi dili kaayo na siya, murag dili ka siya duol sa heart sa atong kabataan-unan, no? Karamihan. Kaya pag sinabi mong culture and heritage, sama na, daan man na siya, no? Ayaw nila. Parang it's a boring topic para Oo, sa tawa na siya. Pero kita, we find ways, no? Opo. Hanapan natin ng paraan kung paano ba natin siyang gawing mag-click sa kanila. Kasi pag nalaman nila yon, we will create an environment of pride of culture and pride of place and pride of our own local arts. So, yun yung sariling atin. yung sariling atin. So, nakagawa tayo ng 2 series ng Sayap Dance Workshop. Una, nung November 5, 2019 at nung last year, 2020, Apo. sa Views, naman yon, another dance workshop. At the same time, na-document natin yon kasi isa sa mga goals ng National Arts Month is to document artistic expression. Ganyan. So, na-document natin. At lumalabas yan ngayon sa social media, Sir Mark, Val, sa Sining Saya Digital, yung sayap-sayaw na yon. Parang excited po akong mapanood yan. You can watch that over the Facebook page of Municipal Tourism Official. dun sa mga post doon. Sa mga Yung sayaw na yun. nakikinig. Opo, sa mga nakikinig at nanonood through Facebook Live, baka gusto nyong mapanood yan. Kasi ako parang naiisip ko, nai-imagine ko kung paano ba gumawa ng isang sayaw na talagang our very own. Parang gusto kong makita agad-agad kung ano yung naging resulta nun, sir. And napakaganda po niyan kasi it really focus on our own culture. Yun. At yung gusto ko rin itanong, kanina nakalimutan ko. It's such a challenging part din po sa inyo siguro, Sir Mark, no, at Sir Balong, yung 57 barangays. Napakalaki nga. 57 barangays. Napakaraming mga barangays. Parang ang hirap kung iisa-isahin natin ito, titingnan yung culture and arts. Para po ba sa inyo, parang ano po yung naging way po ninyo para at least matutukan po lahat ng barangays?
Yun nga, no, if there is a way para matutukan namin yung mga barangays, of course, we have this connection with the Sangguniang Kabataan. Ini-invite at kinakausap talaga namin sila kung anong kung anong meron doon sa kanilang mga barangay. At Lahat sa po ganun, yun, oo, 57. pinapatawag namin ang mga Bangsamoro youth sector at kinakausap namin ano ba Opo. ang gusto nyong makilala mula sa Bangsamoro community. Ang dami lang introduce, no? Na-introduce na mga practices and beliefs nila na talagang patok, no? And of course, what I'm trying to have here now is ayaw ng karamihan ng mga ganitong mga aktibidades kasi nalulumaan siya kagaya ng sinabi ni Sir Balong. Pero base doon sa mga evaluation namin sa mga barangay level, nakikita namin kung ano ba ang dapat tutukan sa kanila. At yun ay Opo. naging strategiya upang makilala pa namin ang mga barangays namin. So yun, talagang iniisa-isa nyo kada barangay para malaman. And that's, ang evidence po niyan, yung nasa Milaya. Talagang evident na nagbunga po yung inyong programa. Sige. And yung ibang programs po natin? Ay, of course, ang daming programa natin, ang itong program natin ito sa Sining Kabataan, sharing kindness, sharing arts, sharing kindness, ay matagal na natin itong ginagawa. Pero ngayon ay masusubukan talaga natin para ma-involve pa ang maraming kabataan, lalo-lalo yung mga artists in the field of music, no? Ito namang ganitong klaseng art is that we're practicing this art of health, no? Kung may art of war nga na book, no? May art of health din tayong pwedeng Syempre po. gawin. So, ang dami na. Last time, we have this Ambagyo, the Project Tabang, those a kind of art of health, no? Without expecting in return, no? Ang daming mga kabataan natin na na-involved doon upang Yes po. tumulong sa mga nangangailangan. And we can consider that as an art, at saka, itong ang Ambagyo, talagang ayaw naman sana nila na maki-involve, no, ng karamihan because of this factor na ay ayaw namin ng mga ganyan klaseng mga aktibidades. Pero Opo. just like sa katulad ng anesthesia, ini-inject namin ang art sa kanila without without noticing na ay nai-embrace ko na pala ang art. Nakikinig na ako sa kanilang art. Yun na yung sa music, tumutugtog sila to gain fund para makatulong. Isa na yung malaking bagay at nakikita naming partisipasyon ng kabataan. Parang art of service po na tinatawag Yes. natin, Sir Mark. And during that time din po na nangailangan yung ibang mga lugar, yung Project Tabang at yung Project Ambagyo, talagang maraming mga hindi lang iisang organization yung meron, parang nagkaroon ng collaborations, Yes. parang isa ring way para magtulong-tulong yung buong mga kabataang Misayapenyo. Ang dami kaya nga ako nagpapasalamat sa lahat ng mga kabataan na nakilahok at nakibakar para sa purpose ng Ambagyo na program para makatulong sa ating mga karatig bayan. Opo, and karamihan po doon sa mga nagtaguyod nun ay mga members din po ng MYDC. Yes. Kasi I've been stalking din po tsaka tumutulong-tulong din po minsan. Nakikita ko talagang napakabuo ng puso ng mga kabataang Midsayapenyo na tumulong. Talagang they come as one and talagang gumagawa sila ng paraan. They've even used yung GCash. Lahat na lahat ng platform meron, Sir. Yun Sir yung Balong. pinaganda nun, Val, kasi mismong ang youth ang nag-initiate. At Opo. sila nakabalo sa mga techie, very techie ba? Yes po. Mga makabagong paraan on how to donate, yung mga Opo. ganon. So, masaya tayo at nakalikom din ng pondo with that Malaki-laki activity. din, no? Isa lang sa masasabi ko is I am very thankful na parang yung collaboration ng arts, ng the musical arts, and yung pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo sa Luzon. Opo. I am very much grateful sa ating kapartner na Higala. It's a youth organization. Sila Yes po. Gail, sila Ron, sila FAM, no? Na nag-initiate at nakipag-usap sa atin sa SK at sa MYDC na mag-collab tayo, sir, magtulong tayo sa Tagaluzon. Opo. Kung saan man, nilatag nila ang plano. So, yun ang nagbibigay sa atin ng energy and dynamics and parang vibrancy sa ating mga ginagawa na ay dili lang daay kami no naapod daay tay mga kauban diri nga interesado pud mo tabang. Parang nagpapalakas ng loob yun yung sir. napapalakas ng loob natin na
the spirit of volunteerism and active citizenship is there. It's alive, no? Tuloy-tuloy. Hindi tayo mapipigilan ng COVID na ito sa pagtulong, sa pag-promote ng arts, sa kabataan, especially sa kabataan. Yun nga na, imagine na nahirapan sila to conduct that activity because of the protocol, May health protocol na bawal pa. mag-gather ng Yes mga po. mga tao, pero ginawan talaga namin ng paraan, no. That's why I believe in linkages, connections in the government, at makita lang ng gobyerno na noble ang purpose nito ay tutulong talaga naman ang gobyerno. And of course, we are not doing this for compliance, no. Opo. We're not doing this for compliance because ito talaga ay gawang puso. Talagang gusto lang nating tumulong at of course, ma-involve ang ating mga kabataan. Pwede lang gud unta ta magtulog-tulog karon no kay holiday, di ba? Yes po. Pero nandito tayo ngayon. Pero buhay ang ating pagsisikap na ma-share tulad nga nung plano natin ngayong 27, no? So diretso ko na dito sa project natin Yes. for 27, Sabado 'yan ng Opo. gabi, alas 6. Magkakaroon tayo ng sining kabataan. Wow. Sining kabataan, sharing arts, sharing kindness. It's a youth and tourism event for a cause. So, paano ba natin yun gagawin, Kuya Mark? Val, ganito yan. Youth performers will be invited in the field of musical Music. arts. Okay. Kakanta, tutugtog ng musical instrument. Wala mo nang sayaw kasi yung sayaw ibang Iba approach naman din sa yun. sayaw. Yun. Oh, Tututukan natin. para siyang variety show. It will be live streamed via Parang asap sessionista. Opo. parang ganon. With that, hingi tayo ng donations in cash or in kind. Yung in kind, pwedeng old books. Yes, kailangan natin ng mga Yun. old books. And gagamitin natin yung old books for Yung old books, meron tayong ma-identify na mga upland barangays na Wow. meron ng mga reading centers. Tutulong tayo sa kanila upang madagdagan pa ang kanilang mga reading materials. Kasi isa itong adhikain namin sa Sangguniang Kabataan na maibalik ang traditional learning ng ating mga kabataan na kailangan talaga magbasa at hindi mag-copy-paste sa Google. Correct. No? Yung value of reading, yung value Yes of po. reading, dapat yun yung isa sa I-preserve. tinututukan natin sa, may sub-project kasi yun, yung tinatawag na Pasa-Basa Project sa ilalim ng Aklatan para sa Kabataan program. So, we promote the value of reading. Dili naman sige copy-paste, Oo no? nga, napakahirap mag-copy-paste. And of course, that will help to develop their comprehension. Yes po. Reading comprehension. Sa una, ma-remember na ako pag bata ako, basa ka. After you read, sa'yo mo na ito na. Oh, yes. Sagot na, Talagang di ba? isulat SRA. talaga. SRA. Oh, Yes. ngayon, dahil sa napakababa ng kanilang level ng comprehension, pataka na lang og share sa Facebook, no? Yes Basta po. mga Kahit obsolete unverified. news, unverified, i-share din, makaratel So, sila. yung sining kabataan, Val, Kuya Mark, sa Sabado, sharing arts, sharing kindness. Kaya, sharing arts, we share the art of music. We share our kindness through their donations. Yes. At the same time, it will be for the benefit of our program, Aklatan para sa Kabataan program. Yes. No? Pero wag kayo dyan, ha? Partner natin ng Southern Christian College. Specifically, ang CSG, partner natin yan Yes, sila. po. Kasi ang CSG is member of the Municipal Development Council headed Yun. by our President Earl Gwen, no? Earl Gwen? Eugene po. Earl Castro. Yes po. Parang So, silang Earl. marami na tayong na-mention, Kuya Val, no? Yung Sayap Dance Workshop, yung Suragad Traditional Farming, ang Bagyo Concert, then yun nga, itong Sining Kabataan sa Sabado. Ito yung mga activities natin and programs na itinataguyod para sa ating mga kasama, mga culture and arts workers, no? Yes Na po. youth initiated. No, sabi nga nila pag ang youth ang nag-initiate, medyo kakaiba ang approach, no? Opo. Active kaayo, alert, Lively. dili luya, lively. So itutuloy-tuloy natin 'yan. At kaya nga hinihikayat natin ang ating mga tagapakinig, mga kapwa Midsayapeño na ituloy lang ang suporta sa ating mga youth-initiated na mga arts program dito sa bayan ng Midsayap. Talagang you've never run out of any, you never run out of any ideas. Talagang halos araw-araw meron kang nilalatag na bagong programa. Ang local youth development Naku. officer natin ay puno ng mga ideya talaga. Talagang, Out of this world ang Naku, brain ng friend ko. ako kasi sir, I'm from Alamada. Okay. Pero
considered as resident of Midsayap since I've been staying here, talagang naiinggit ako. Sabi ko, when I'm in Alamada, though we have a lot of programs, pero hindi ganun ka-active yung mga youth leaders. Though meron namang iba, pero hindi natin masasabi na talagang hindi na down ko yung Alamada ha. Pero napakarami, pero hindi siya ganun ka-consistent minsan. Pero sa inyo, talagang halos araw-araw merong programs na nilalatag, may pinopost sa Facebook, may ina-update na eto na yung nangyari sa program natin, na follow-up na. Ano po ba yung naging sekreto natin dyan, Sir Mark at Sir Balong? I think wala naman, kung may sekreto, si Sir Balong ang sekreto namin. Pero sa akin lang ha, ganito kasi parang given na yan dito sa Midsayap na ganyan talaga. Kasi if we're going to compare Midsayap and Alamada is, there's a lot of tourist spots there, no? Opo. Ang Midsayap naman is entertainment and people. So kaya hindi kami mababawasan ng mga aktibidades kasi we are more on the activities kasi, no? Kaya i-inject talaga namin ang lahat na maiisip namin, kahit imposible yan gagawin namin. Opo, posible. and you're able to to capture the minds and the hearts of the Midsayapeños. Talagang you're able to make them participate with the programs and activities. Oo nga, napansin ko din yan. Alam mo kasi, Val, ang Midsayap ay it's a first class municipality. Yes po. And ang bayang ito ay may pananaw. We have a vision and mission na maging isa sa center. That's why mid. Kaya center. Mid. That's why we look forward that Midsayap will become center for development. We are the center of trade and industry in the Pipalma complex. At the same time, we always claim that we are the events capital of the province of Cotabato. May panahon na naging proud talaga kami na, parang tayo ang events capital. Talagang na totoo, probinsya. sir. Kasi we never run out of any events. Ang mga activities natin, kahit may pandemic pa. Totoo yan. Nag-usap nga kami ni Sir Person last time, no? Nabanggit niya, January may activity tayo. February, tuloy-tuloy lahat. Every month may activity. Full pack ang taon ng Midsayap. We should not be tired of creating events because that we believe that tama lang sabi mo kanina, events and its people ang ating tunay na treasure dito sa bayan ng Midsayap. Maipasok ko lang, Val, no? Paano ba natin yan siya i-institutionalize? I would like to grab this opportunity, Kuya Mark, Kuya Val, to invite our heads of youth organizations dito sa bayan ng Midsayap, especially ang chairpersons ng mga sangguniang kabataan, youth organizations mula sa academe, sa mga eskwelahan, may mga SSG, yung mga youth organizations na church-based, no? Sa ato ang Association Shrine, o uban pa nga mga religious sector, at the same time, mga community-based youth organizations. Please do come sa ating public hearing bukas. Tomorrow, yeah. May public hearing tayo bukas for the Midsayap Youth Development Code. Ano ba yan siya, Kuya Mark? Si Kuya Mark ang author niyan. Ang author ng Midsayap Youth Development Code. So, he will share to you ano ba yung mga nilalaman nun, and yun yung pag-uusapan bukas sa public hearing. At I believe with our Youth for the Arts Principal and Singing Collab, madadagdagan natin yung mga sections ng code na yun or ordinance. Itong code kasi, no, ginawa namin ito para sa kabataan kasi yun naman ang focus talaga. Actually, we have the Child and Youth Welfare Code naman, pero yung start na umupo ako doon sa Sangguniang Bayan, tiningnan ko talaga ang content ng welfare code. Sabi ko, ay hindi naman talaga ito for the youth sector, for the most children talaga ang focus. May mga age bracket tayo na fino-focus. Kasi meron tayong child youth Yes, no? Yun yung youth and child and youth welfare code. Yes, exactly. Kaya nga, ang nilalaman ng code na ito ay talagang magpo-focus sa development ng ating mga kabataan. Dito mapapanatili natin ang Midsayap Youth Summit, lahat ng mga involvement sa tourism, activities, at sa general government natin dito sa lokal na pamahalaan ng Midsayap, ay talagang makikita natin ang partisipasyon ng ating mga kabataan. Yun, meron talagang involvement from the youth. At pag ma-institutionalize na siguro ito, sir, mas magiging mas strengthen yung participation Totoo yan. ng mga kabataan. Kasi ang daming mga kabataan, no, sa sektor kasi ng kabataan, kung i-categorize natin ito, ang dami. Opo. May kabataan tayo na into sports na kailangan ipasok doon sa code. May kabataan tayo na into music na doon dapat din. Into service sa community, dapat maipasok din natin.
No, ang dami nating dapat i-consider, kaya nga iniimbitahan namin ang lahat ng mga leader, no, dito sa bayan ng Midsayap na dumalo sa ating public hearing at makilahok at makibaka doon, makipag-discuss, no? At kung gusto niyo ipasok madagdagan ang sections and article ng ating code, ay willing po kaming makinig at ilagay yan. So para wala talaga pong maiwanan lahat ng mga sektor ng lipunan regarding the youth is talagang ma-accommodate natin. Alam mo, Kuya Val, kung bakit namin talaga gusto ni Sir Balong ipasok itong code, no, within this year. Kasi we've experienced na na-abolish ng sangguniang kabataan. Opo. No? So, meaning, kung nangyari yun, pwede ding maulit. No? So, kaya namin ginagawa ito para ma-institutionalize din natin ang Local Youth Development Council, ang office din mismo na may uupo na tututok sa ating mga kabataan. Just in case kung ma-abolish ang sangguniang kabataan, buhay pa rin ang ating mga aktibidades at programa para sa kabataan. So yan siguro yung positive na aspect talaga, sir, no? Yun yung naging parang advantage ng pagkakaroon ng LYDO. Yun yung kasi nakikita ko natututukan lahat talaga ng mga programa na naiisa-isa. Tsaka hindi lang yung implementing a program for the sake of implementing. Nakikita ko talaga na talagang meaningful yung pag-i-implement ng mga programa. Ito nga, nagpapasalamat kami sa aming Local Youth Development Officer. Kaharap mo siya ngayon, si Sir Balong, designate lang siya, no? Wala siyang tinatanggap dyan. That is an additional job for him, no? Ang dami niyang ginagawa sa Sangguniang Bayan Secretariat, gumagawa ng mga ordinances, ng mga resolutions, pero dagdag yan sa kanya. Kaya kami ay gusto naming talagang mailatag ito, no, sa ating local chief executive at maaprubahan ang code, no. Sana nga maaprubahan ito within this year nang sa ganun ay may talagang uupo dito at matututukan, no. And of course, with the guidance pa ni Sir Balong, kagaya ng sinabi mo, hindi siya nauubusan ng mga ideya na ini-inject sa amin, so kailangan pa rin namin siya. Kasi may edad ito na kinukonsider until 30 years old lang ang dapat mamuno sa office of the LIDO, no. Upon the appointment of the Local Youth Development Officer, dapat 30 years old siya. So, ito, i-institutionalize natin, no? Bahagi ito ng sinusulong ni Kuya Mark na municipal code, no? Dagdagan ko lang ang sinabi ni Kuya Mark kanina, Kuya Val, ang laman ng proposed code, Youth Development Code, ay una, ang pag-institutionalize o pagbuo ng mga miyembro ng Youth Development Council mula sa iba't ibang sektor ng kabataan, hindi lang mula sa SK. Pagkakaroon ng sariling opisina, Youth Development Office. Yun, medyo mahirap po yun. Ilalagay yan sa code. At ang pagpapatuloy ng Youth Summit, ang pagkakaroon ng gathering ng youth organizations dito sa bayan ng Midsayap para malaman kung ano ang mga proposed projects, programs, and activities nila. Annual yun, dapat hindi yun mag-auto. Para ma-convene po lahat. Correct, ma-convene lahat at magkaroon sila ng platform or venue para sabihin kung ano yung mga gusto nilang, mga ninanais nila. Kasi baka minsan yung ini-implement mo, hindi pala nila kailangan. At the same time ay ang pagtataguyod ng Youth Development Plan. So, dapat may plano. Hindi pwedeng char-char lang ato ang pag-implement o mga programs. Kinauna-unaan lang nato. Dapat meron tayong sinusunod na plano para sa mga programa para sa kabataan. Basically, yun yung laman ng Youth Development Code na tatalakayin sa public hearing bukas. Again, ini-invite natin ang ating mga youth leaders, pati na rin ang ating mga opisyal ng barangay dito sa bayan ng Midsayap na lumahok sa public hearing. 8:30 po yan, na bago yung venue natin, Kuya Mark, no? Sa SB Social Hall, sa 3rd floor na ng SB ang ating public hearing. Wag po kayong mag-alala dahil sinusunod naman din po natin ang health protocols sa lahat ng mga activities na ginagawa natin kaugnayan. Kahit ngayong sining saya, so sinusunod natin ang health protocols. Opo, halos lahat digital. Online lahat. Hindi naman, lahat, pero parang ginagawa ng paraan na para yung ibang nasa bahay, hindi na sila pumunta sa venue mismo. Nila-live na lang natin sa Facebook, o di kaya, ina-upload sa YouTube, virtual na lahat. But wala na po tayong oras, Sir Mark at Sir Balong. We are down with the last few minutes of our program. So, panguling mensahe po, before po yung greetings kasi ibang po yun, para hindi mag-mix up. So, ano po yung panguling mensahe natin pag tawag nito, yung words of encouragement sa ating mga kapwa kabataang Midsayapenyo,
lalong-lalo na pagdating sa arts at sa mga programang ini-initiate ng Local Youth Development Office at ng Sangguniang Kabataan ng Midsayap. Okay, ayan. Simple lang naman aking mensahe, no, para sa ating mga kabataan. Patuloy lang po tayo sa ML. Hindi Mobile Legends, ha? Opo. ML kasi ng Sangguniang Kabataan is makilahok, no? That's Yun. the ML of the SK. So, patuloy lang tayong makilahok, makibaka sa mga programa ng ating gobyerno dahil we are also the government, the people na nag-trust sa atin ay dapat mapatuloy natin ang kanilang tiwala sa pamamagitan ng pagbigay serbisyo sa kanila. And of course, halina't makisining patuloy natin na pahalagahan ng ating kultura dito sa ating bayan ng Midsayap. So yun, talagang we should be able to give importance to the culture that we have here in Midsayap. And we'll go with Sir Balong. Ay, maraming salamat, Val. Sa kabataang Midsayapenyo, ituloy natin ang ating suporta sa lahat ng mga programa, proyekto at aktibidad na itinataguyod ng LGU Midsayap kasama ang Sangguniang Kabataan Municipal Federation at ng Midsayap Youth Development Council. Huwag po tayong magpatalo sa gera ng pandemya, no? Opo. Sinisikap din po nating mas ilapit pa sa kabataan ang aspeto ng sining, kaya tuloy-tuloy ang ating SK or ang ating sining kulab sa lahat ng mga programang magtataguyod sa sining. Kaya naman, ang akin pong hiling ay ituloy po natin ang ating aktibong partisipasyon sa Midsayap Sining Saya, our localized version ng National Arts Month. At tulad nga sabi ng kabataan ngayon, pwede tayong mapagod pero hindi tayo susuko. Yes. No? Tuloy-tuloy ang ating pagsisikap na itaguyod ang sining dito sa bayan ng Midsayap. Halina't makisining, sining pagyamanin sa bayang masayahin. Magandang araw po. So yun, and of course, hindi mawawala yung ating greetings kasi marami ata yung nag-abang sa ano ni Sir Mark sa live niya. Oo nga, kanina. Naku, maraming Ang dami. nanonood talaga. Kahit ako minsan nanonood po ako. At batiin na lang po natin yung ating pong mga kasamahan sa SK, sa MYDC at yung ating baka yung pamilya natin dyan, mga kaibigan na nakikinig. Ayan, isang magandang umaga, no? And of course, maraming salamat sa suporta. Itong mga taong ito ay napakahalaga talaga sa amin, lalong-lalo na nasa serbisyo kami. Ito sila Paul Tan Ivo, no? Isa itong napakagaling na kaibigan. Nasa larangan ito ng culinary arts. Art din po yun. Oo nga, graduate dito ng Southern Christian College at nananalo ito sa iba't ibang patimpalak. And of course, sa aming mga kasamahan sa Sangguniang Kabataan, ang mga SK chairpersons natin coming from the different barangays dito sa bayan ng Midsayap. And of course, ang ating lokal na pamahalaan na pinamumunuan ng ating mahal na alkalde, Honorable Romeo de Aranya. And of course, sa Sangguniang Bayan na pinamumunuan din natin ng vice alkalde, si Honorable Manuel Rabara. And of course, sa mga kasamahan ko sa konseho, ang mga ating mga councilors. And ano pa ba? Ang dami ang mga head of offices natin na patuloy na nagsiservisyo sa kanilang mga panunungkulan. And of course, ang mga frontliners natin, Opo. na patuloy pa rin lumalaban against COVID-19. Maraming salamat po sa inyong sakripisyo at pag-unawa para sa ating bayan dito sa Midsayap. So yun, and of course, yung greetings naman ni Sir Balong. Maraming salamat, Val. Binabati natin ng magandang araw at more blessings to come, no? Ang ating dalangin sa lahat ng mga kasamahan nating nakikinig dito sa Shine Radio. We would like also to greet ang ating kasamahan dati sa serbisyo sa kabataan, Froy Damaso, no, from nasa BFP na siya ngayon, Bureau of Fire Protection. Serbisyo pa rin po. Serbisyo pa rin sa bayan. Ayan, at ang ating mga kaibigan na sumusuporta sa atin. We would like also to greet Sir Fersan Sawit, Ma'am Megs Quiñones, ang station manager po ninyo, Kuya Val, si Sir Mark Salarda, at inyong mga kasamahan dito sa editing team, no? Maraming Opo. salamat. And sana ay magpatuloy ang ating partnership for the arts and for the youth. So yun, maraming salamat Sir Balong at Sir Mark sa pagsama sa atin sa ating episode ng Art Talk Sining Saya on Air. Maraming salamat po. So yun po, nakasama po natin sina Sir Balong, si Sir Roderick Bautista, ang ating designated Local Youth Development Officer ng Bayan ng Midsayap, and at the same time, he is also one of the members of the Local Culture and Arts Council ng Midsayap. At syempre, ang ating napaka-versatile, napaka-dynamic at napaka-masipag na SK Municipal Federation
President ng Midsayap, si Sir Mark Fervin Avance. At yun po, binabati rin po natin ng isang napakagandang umaga, isang shine morning sa lahat ng members ng Local Government Unit of Midsayap, led by our local chief executive na si Honorable Mayor Aranya and the Vice Mayor Maning Rabara, at sa lahat po ng members ng Sangguniang Bayan ng Midsayap. At syempre, gusto rin po nating batiin ang lahat ng faculty, employees, and administrators ng Southern Christian College na patuloy din po na sumusuporta sa ating programa. Kami po ay magbabalik dito lamang po sa Art Talk, Sining Saya on Air, at maya-maya po makakasama po natin sina Sir Ferson Josel Sawit, ang ating Municipal Tourism Officer, at si Mama Laila May Astelar Lagmay. Kayo po mag-tune in lamang, wag pong lilipat, dito lamang po sa DXEE Shine Radio. Ani ng sining, ani ng galing, diwa at damdamin ng taong bayan, ani ng anyo ng ating pagkatao, ani ng sining ng taong bayan. Ani ng liwanag ng kamalayan, ani ng diwa ng taong bayan, ani ng gabay sa ating paglalakbay, ani ng sining ng taong bayan. Ani ng likha ng taong malikhain, ating anihin at ihahain. Ani ng saysay, ani ng salaysay, aning kasaysayan ng taong bayan. Kamalayan, liwanagan, pagdiriwang, na ani ng sining. DXEE Shine Radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. DXEE Shine Radio. Shine Radio. Ani ng sining ng taong bayan. Mabuhay! Ako po si Catriona Gray, ang inyong Arts Ambassador at Miss Universe 2018. This February, we are celebrating the much-awaited National Arts Month, a culmination of Filipino artistic creations that inspired our nation from the year before and the start of cultivating new inspirations for the next.
Mahalaga ang sining at kultura ng ating bansa dahil ito'y nagbibigay buhay sa ating diwa at identidad bilang mga Pilipino. At bilang inyong Arts Ambassador, inaanyayahan ko po kayong makiisa sa pagpapatuloy nito sa pamamagitan ng pagdiriwang ng National Arts Month o Ani ng Sining. Sama-sama nating tuklasin at ipagdiwang ang kagalingan sa sining ng Pilipino sa mga kaabang-abang na mga programa. Nagpapasalamat ako sa inyong patuloy na supporter at pagkikiisa sa pagdiriwang ng National Arts Month 2021. Sama-sama tayong mag-alab ng inspirasyon at sigla. Halina't magisining! Ani ng sining ng taong bayan. Aani, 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 aani. Ani ng sining ng taong bayan. Aani, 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 aani. Ani ng sining ng taong bayan. Tayo po ay nagbabalik dito lamang sa Art Talk, Sining Saya on Air at DXEE Shine Radio. 87.9 pa rin po sa inyong mga radyo. At sa mga kakatune in pa lamang po, tayo po ay nagsasagawa ng isang programa katuwang ang Local Government Unit of Midsayap. Specifically, ang ating chief implementer nitong program, ang Municipal Tourism Office. At syempre, kanina nakasama po natin sina Sir Mark Fervin Avance, ang ating SKMF dito sa bayan ng Midsayap, at ang ating Local Youth Development Officer na si Sir Roderick Bautista, yung ating Kuya Balong. At syempre, sa bagong edisyon ng programa, tayo ay sasamahan ng mga bagong tao. Oo, na hindi na rin bago dito sa ating stasyon dahil parati nating nakakasama simula pa nung paaralang pangkapayapaan. Okay, we'll be joined by our Municipal Tourism Officer, si Sir Fersan Josel Sawit. Sir Fersan, batiin po muli natin ang ating mga tagapagpakinig. Masayang Midsayap po. Magandang umaga at maraming salamat ulit sa pag-imbita sa amin ngayong araw na ito. At sa mga tagapakinig po ng DXEE Shine Radio, masayang Midsayap po sa ating lahat. Yun. At masayang Midsayap din sa ating mga tagapagpakinig. At syempre, sasamahan din po tayo ng isa sa mga public health nurse mula sa Rural Health Unit. Ito kasama natin sa paaralang pangkapayapaan tuwing Sabado dati. Ilang beses din nating naging guest ito. Ang napakagandang si Ma'am Laila May Astilar Lagmay. Ayan, isang napakaganda at masayang Midsayap po sa ating lahat. At maraming salamat sa pag-imbita sa amin upang magbahagi naman ng makabaluhang pag-uusap ngayong umaga. So yun, at maraming salamat din po sa inyo, Ma'am Laila at Sir Fersan, sa patuloy na pagpapaunlak sa aming imbitasyon na kami po ay inyong lahukan para at least makapagbahagi po tayo ng ating mga knowledge, lalo na kayo po yung mga isa sa mga tinitingala pagdating po sa larangan ng arts and of course sa pagbabahagi naman po ng public health information, okay. And of course, ang ating pong magiging topic para po sa araw na ito, dahil nga ito pa rin po in line with the celebration of the National Arts Month. Ito naman pong tinatawag nating role of arts during the pandemic. Ito medyo komplikado at marami tayong mababahagi dito dahil simula nung nagka-pandemic, talagang lumitaw yung pagiging artistic ng mga tao. Kasi mas marami silang time para mag-isip. So Sir Fersan, para umpisan po, ano po ba yung talagang role ng arts? Siguro with regard to such, i-quote ko muna kung ano yung sinabi ni Sir Eugene during during our press conference, that we are all born artists. Opo. The challenge there is to remain as an artist as we grow old. Diba? At napatunayan natin ito during the pandemic, no? What happened during the pandemic? People were locked down inside their houses, no? And look what happened. The creativity of the people came out. How? Through food? Iba-ibang pagkain ang mga lumitaw, iba-ibang packaging ang makikita mo sa food. Then there's mga arts and crafts. Marami naging napunta into arts like paintings. Marami nakakreate ng kanilang own music, at most especially yung mga plantitas. Opo. Usong-uso. No? There is art to it.
'di ba? The way they present their homes, decorate it with beautiful plants inside. There is art. We are all artists, no? We are all artists. And that is why that's the reason why we want to touch this particular issue on arts in the role of in the role of arts in pandemic. It's because it is intertwined. We are still under pandemic right now. Pero hindi natin dapat kaligtaan kung anong important aspect na na-contribute ng art sa atin. So yun, talagang lumabas yung tinatawag nating creativity of the Filipino people. At hindi naman Filipino, parang lahat naman tayo, worldwide. Talagang lumabas yung pagiging artist natin. Kumbaga yung iba baka hindi pa lang na-discover yung field ng art na talagang nag-excel sila. Siguro ang isa pang example na pwede kong ipakita is yung TikTok. Ang dami nagtiti-TikTok, no? Ang dami naging dancerist, mga songerist dito sa atin. Kahit po yung mga yung mga health mga frontliners natin sa larangan po ng health o ng kalusugan, talagang they venture on TikTok, mama. Marami po akong nakikita. Yes. Kayo po ba, ma'am, baka nag-TikTok din po kayo? Hindi pa naman nag-TikTok. No, mostly kasi in the middle of pandemic and our isolation na mga frustrations, no? So lahat halos tayo nag-develop ng anxiety, takot, fear, no, of ano bang nangyayari sa paligid natin ngayon, ang threat na baka isa sa pamilya natin ang magka-COVID. And in psychological first aid, ito yung isang tool, no, na ginagamit natin na pwedeng makatulong sa ating mga kababayan labanan itong pandemic, yung ating nararanasan. And one of our therapy is art. Because in art, no, ginagamit din namin ang art tool sa pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan. Sabi nga sa nursing, di ba, sir? No? Nursing is a profession, both a profession and an art. Yes. Even giving services to our people. Because art can be an expression of ourselves, no? It is the symbol of humanity, no? So, lahat ng nasa bahay tayo, hindi lamang po nagsuspend tayo ng time with our family members, but of course, we are making ways, no? Paano natin makukope up yung fear, yung anxiety na nafe-feel natin because sa mga nangyayari. Kasi nga, bilang Pinoy, bilang palaban ng mga taga-Midsayap, we're finding ways paano malabanan, no? Kaya nga lumabas ito mga TikTok. Karamihan sa ating mga frontliners talaga are doing the TikTok kasi na ikaw bilang isang nurse or isang health worker na nagbibigay serbisyo sa ating mga COVID-positive patients, they are required to stay in a specific place 14 days, then another 14 days para sa... Hirap po nun. So, bali isang buwan kang mag-stay doon na walang contact from the outside world. No? So, expression of their selves through TikTok and other art materials, no, ang other platforms, no. So nakakatulong po talaga siya. Opo, and the benefit of that is nakikita ko yung mga doctors, maganda po yung mga content, ma'am. Parang natututo ka at the same time na-entertain ka. Remember last year nung humingi ng break ang mga doctors and nurses all over the country na 2 weeks? Anong ginawa nila? They went into social media and sang Lead Me Lord, no? Kumanta-kanta yung mga doctors and nurses, and it's very inspiring. So, in all aspect, art is there, no? And we have to understand that people in the front line, the doctors, the nurses, and all in the medical field are their expert on their own rights, and they have the discipline. Art is a discipline. I myself is an advocate of art. At the same time, being a nursing graduate, I am too as an advocate of health. So, I am in the right position right now na I can serve both, no? I'm a mass comm graduate and a nursing graduate, so here am I now, no? So, it's about living what you have learned all throughout these years and putting it and using it into something beneficial to the rest of the people, no? That's why we're creating this program. So yun, parang nalilink na rin po tayo sa tinatawag nating art and of course yung psychology na tinatawag natin. Parang there is this connection talaga kasi parang naririnig ko lalo na yung wala pa yung pandemic, yung mga calamities pa lang po kagaya ng
earthquake, talagang ginagamit nila yung mga therapeutic arts. Yung para siyang tinatawag na yung binanggit mo kanina, ma'am, na psychological first aid. In response to any disasters, any pandemics, Apo. outbreaks, ginagamit natin yung psychological first aid. No? So, psychological first aid, isa din sa therapy dyan is an art. And of course, art is also an expression, ginamit natin na expression sa gratitude, no? Kasi bilang mga frontliner, hindi madali yung laban na kahit kami po ay at risk din ang aming health. Opo. Parang kayo po talagang mas at risk. Yes, pati rin yung sa aming pamilya. But, through arts, nakapaghanap kami ng lakas ng loob because sabi nga ni Sir Fersan, maraming uploads of mga Filipino peoples, Opo. through songs, dances, videos na nagbibigay pugay sa ating mga frontliners. And art reminds us that we are not alone fighting in this COVID. Kahit pala yung mga nasa bahay, nakikiisa sa laban ng ating mga frontliners para matulungan yung ating mga COVID-positive patients. And through art, we deeply feel their emotions, yung simpatya ng ating mga kababayan, na they're also, nararamdaman din nila yung burden at bigat ng responsibility ng isang mga health workers. Through art, we find connections and of course, impact. So yun, napakalaking tulong ng art hindi lang sa mga normal na tao na nasa isolation o nasa quarantine facility, at sa lahat din po sa atin na tayo naman na nasa community quarantine na status pa rin naman po tayo kahit papaano. Palang napakalaki talaga ng impact na binibigay itong tinatawag nating art. And I just wanna have a segue din po dun po sa tinatawag po nating vaccination, which is very very tawag nito, very crucial na issue kasi last time we've had the issue sa Dengvaxia, and this has developed fear nga po sa pagpapa-vaccinate. At isa rin po ba, paano po natin ba magagamit itong tinatawag nating art po dun naman po sa vaccination, since alam po natin itong nursing and health is also an art din po. Yes, going back rin sa, i-quote ko ulit yung sinabi ni Sir Eugene in one of our interviews that art cannot exist if there is chaos. No? It also means that if there is art, there is peace because it creates tranquility in our selves, in our mind, in our society. No? So with that, art can help us ease our yung mga agam-agam pag-aalinlangan, no? At this time, nasabi mo na one problem led to another. That's why merong hesitation ang tao now, no? But somehow through this form of this art, no, itong activity natin ito, we would like to encourage people to find their peace, no? So habang wag silang i-increase yung kanilang anxiety, yung kanilang pagiging anxious over something. And this therapy of art can help them so that they can find peace and comfort and trust to our health workers, our frontliners. Remember, these frontliners are all expert of their own fields, and the discipline that they have is the same as yung discipline na makukuha mo from art. They know what they are doing, no? So right now, nasa phase na nga tayo ngayon ng magva-vaccine, and then people are still questioning, is it safe? Is it effective? Is it going to be beneficial sa akin? Opo, wala bang side effects? Yes. Yes, diba? Pero more than that, ganito kasi siya. It's prevention is better than cure. Right? So ibig sabihin, as we prepare for vaccination, we have to prime ourselves to become calm and set our mind so that whenever we get that vaccine, our body will cope up and accept that particular vaccine na i-inject sa atin. Kasi somehow, mind over matter, no? Our mind is so powerful that kapag masyado tayong takot and etc., it will have like an effect on our mind. Kaya binibigyan ibang tao ng placebo effect ng mga gamot-gamot, no? It's because masyado nag-overthink ang tao. Ito yung answer ng art dun sa anxiety ng mga tao to calm them, to make them calm and realize that, hey, the problem is not really the outside but you because you're so anxious, so why not do this?
Opo, kasi nabawasan talaga yung mga kahit yung nagpapa-immunize on a regular na basis na dapat, di ba ma'am? Medyo nabawasan yung rate po nun kahit tingnan po natin yung statistics. And kaya doon puspusan yung programa ng RHU to educate the people, ng mga programa nila in information education campaign. That's why we create this kind of activity, because to educate people. When this Midsayap Sining Saya, this not only focus on art itself, but our advocacy to educate people in all aspect, in all platforms. One of that is through health, because may itong pagiging artist natin in expressing ourselves is a form of the therapy, no? Form of therapy. And somehow then meron tayong platform right now to speak over the radio. Why not educate people about the program of the government pertaining to, like for example, the vaccination, even simple as the QR code and etc., di ba? Opo. Yes, and of course, para po ma-ease yung ating mga anxieties, no? Try to calm ourselves, find hobbies, no? Through expression of oneself. Siguro, pwede siya in the means of art, no? So, and of course, para mawala rin yung ating mga agam-agam, kailangan alamin natin yung mga tamang informasyon, no? So, kailangan rin medyo ang ating binabasa sa internet ay hindi natin lahat pagkatiwalaan. Kailangan lang sa mga reliable sources. Kasi the more we read, lalo na pag hindi reliable sources, nadadagdagan yung ating tensyon or anxiety na nararamdaman. Dito sa Midsayap, we have several Facebook pages ng LGU that gives information, no? Mandyan yung Midsayap Infos, yung general information ng anything information about LGU's activities. Meron tayong Midsayap Tourism pertaining to tourism and culture and arts. We also have yung sa Menro pertaining to the environment. Then we have din the RHU. Nakalagay doon sa RHU yung mga programs nila, no? Mamaya mababanggit ni ma'am kung ano yung mga programa ng RHU, lalo-lalo na patungkol sa vaccination later on. These are the information, mga pages na pwedeng puntahan ng ating mga kababayan rather than hearing hearsays or reading an article that is not coming from the LGU pages, no? So, very important yun, no? Kasi chismis ba is a form of art din? So, kapag so, we have to be very careful dun sa mga napapanood natin. So, right now, the reason why we are also here, diba? Because we wanted to help people educate about what is happening after the Sining Saya, anong next na naman ng project ng LGU. So yun, para maging sustainable po yung approach natin. Yes. Okay. Parang natawa ako dun sa chismis ba? Isa ding art. Siguro art din siya, sir, no? Pero in a negative way. Art siya in a sense na na-improve mo yung communication skills mo siguro. Oo, in a right way po siguro. In a creativity mo on how to think out, being judgmental and so forth. So, right now, may mga programa tayo sa LGU, no? Especially sa RHU, for the campaign that we have, no? And isa doon sa mga bida solusyon, no? Bida solution of this particular chaos or problem that we have, no? So, paano ko ipasok dyan yung art is that if you find your friends or loved ones na very anxious over something, no? So perhaps with the knowledge that you have, with the artistry that you have, you can share so that matulungan mo siya to calm or him or herself, and then in the way na makita yung self niya, I can trust people, and at the same time they can trust the programs of the government. Be the solution. So I think ma'am can explain to us further what be the solution is. Opo, kasi napaka-artistic din po ng pag-craft ng term na bida. Meron po ata yung parang po siyang play of words, Opo. So Ma'am Laila, bahagi na po ng ng bida. So sa lahat ng problema, dapat may solusyon. Diyan papasok ang ating bida solusyon, no? Ang ating Department of Health ang naglunsad last year ng bida solusyon. Bida solusyon stands for B, bawal ang walang mask at face shield. I for isanitize parate ang mga kamay at mga madalas na hahawakang bagay. Kung ano-ano mga bagay na madalas hawakan. At D, dumistansya ng 1 metro, umiwas sa mga matataong lugar. A, alamin ang tamang impormasyon. At ngayon, sa Bida Solusyon, kaagapay dyan ang Bida Solusyon Plus, no? Plus, suportahan natin ang mga FDA-approved na mga bakuna. So, speaking of bakuna,
we will talk about vaccination. Ano ba talaga ang COVID vaccination? Anong vaccine ba ang darating sa Midsayap? Lahat ba ng mga tao makakapag-avail ng vaccine na ito? Mabibili ba ito sa butika? Sino lamang ang mga maaaring makatanggap nito, no? So medyo medyo informative na. Yes, Baka may mga katanungan yung iba, no? So ano nga ba ang vaccine? Anong brand ng vaccine ang darating at kailan siya darating, no? Ayon sa Department of Health at ayon sa ating gobyerno, ang vaccine ay darating more or less nasa first week or first quarter of the year, so 2020. So baka ngayong buwan o sa susunod na buwan, darating na po ang ating mga vaccines. No? Sino ang mga taong pwedeng makatanggap ng bakuna? No? So sa unang, meron tayong mga nakalistang prioridad. Ang pinakauna, ang ating mga frontliners. Sino ang ating mga frontliners? Yung mga nagbibigay ng direktang serbisyo sa ating mga COVID positive, probable at suspect. Katulad ng mga nurses, midwives, doctors, police, at kung sino-sino pa, even our barangay health workers, barangay health emergency response team sa ating mga barangay na may direct contact. Meron din po tayong mga senior citizen at indigent kasi sila yung pinakamadalas at mas apektado sa sakit na COVID, no? So, meron tayong mga sunod-sunod na prioridad. Siguro sa susunod na natin na pag-uusapan, no? We will dig deeper kung sino yung mga taong ito, no? So, mga madalas katanungan is mabibili ba ito sa butika? Kunwari, mayaman kami, ma'am. No? Kaya namin bilhin yan. No? Only the government po ang allowed po na mag-purchase nito. At ang bakunang ibibigay, basta ikaw ay nasa prioridad, ito po ay libre at walang bayad. No? So, yun lang siguro mga basic na masashare ko muna regarding the vaccination. Opo, baka akalain nilang pwede lang sa tindahan, pwede lang i-over the counter, ibang ano po yung storage nun. Pinagdidiskitahan nga po yung storage, 'di ba? Kasi medyo crucial yung tinatawag natin yung temperature na kailangan para sa bakuna. Yes, and of course, the Department of Health naman ay mainam at mitikuloso ang preparation ng ating bawat, they're seeing to it ng bawat lokal na pamahalaan, even us, no? Sa local government of Midsayap ay mitikuloso ang preparations natin, especially sa ating mga vaccine storage areas, no? Mayroon tayong mga identify na vaccine storage area, pati yung ating mga vaccination post, no? So marami tayong mga dapat i-prepare, and our public, ang amin pong pinapayo na alamin yung mga tamang impormasyon. As much as possible po, hindi po tayo mag-share ng mga fake news kasi the local government unit of Midsayap are doing our best para po makapag-prepare tayo ng mas maayos at makapagbigay tayo ng ligtas na serbisyo sa ating mga kababayan. So, yun. And I just wanted to ask din po kung meron po ba tayong mga ginagawang mga art-related activities dun sa ating mga, halimbawa, mga quarantine facilities natin. Ano po yung mga alternative din po para sa mga nasa isolation, lalo na yung mga nagsistay in a quarantine facility and napakahaba po ng 2 weeks, 14 days. Ano po yung mga nagiging alternative po natin? Iyan. So may grupo tayo sa Emergency Operations Center, which is kasama ko si Sir Fersan, no? So may grupo tayo na nagbibigay ng psychological first aid. Sabi ko nga, ang psychological first aid, ito yung response natin, no, laban sa dulot ng frustrations at anxiety ng pandemic. So sa ating mga isolation facilities at sa ating quarantine facilities, ang ating grupo ng psychological first aid ay lalo kabilang dito yung ating mga DepEd nurses, public health nurses, na trained counselors po sila, no? Nagbahagi sila sa tulong na rin ng ating namumuno sa kanila po, ang ating Sangguniang Bayan member, Kagawad Tweety Haraplasan Aranya, no? Nagbahagi sila ng kanilang mga artistic materials, no, para sa self-expression, lalong-lalo na sa ating mga kabataan, no, na mga na-isolate. Marami rin pong youth na apektado
sa COVID na dumaan rin po sa isolation centers. We have board games, no? So lahat ng mga pwede nilang magamit as long as walang physical contact na mga materials, no? It doesn't involve physical contact na pwedeng sila lang muna or by twos, depende kung may kasama sila sa kwarto, especially kung kasama sa pamilya or one of the member na quarantine din. So, ito po yung nagbigay kasi art is a therapy talaga. Malaking tulong siya para mailigtas ang sarili sa boredom, no? Kasi pag tayo ay bored, lalo na nababasa mo sa Facebook na ang pamilya mo ay pinandidirihan na, no? Pinapaklose ang tindahan ng nanay mo kasi nga nag-positive ka na hindi mo naman kasalanan, no? Hindi mo naman alam na may nakasama ka sa pagpauwi na positibo. So, dahil sa mga talented at artistic nating chismosang kapitbahay, yung mga ganon. So, dagdag yun sa frustration, sa guilt feeling natin, no? So, kung tayo ba ay nag-ingat, bakit tayo nahawa, may mga ganon kasi yung mga common natin na i-encounter. So, through art, they can express themselves. Ang iba, meron talagang mga nag-express na hindi kaya ang pressure, hindi kaya ang boredom, ang guilt feeling na baka nahawa niya ang nanay niya na may sakit kasi may comorbidity. No, diyan papasok ang ating counseling. Sabi ko nga, art is our tool also, no, in public health, in giving services. Diyan papasok ang psychotherapy and counseling. And in psychotherapy, we are also applying art in approaching our clients, pagbibigay ng ating mga sa paggamit ng therapeutic communications. So yun, maraming salamat Ma'am Lyra sa pagbahagi ng kumbaga ng relevance ng art into health concerns, lalong-lalo na yung tinatawag nating mental health. And gusto ko lang rin i-add, no? I remember nung pa tayo sa Dalanggalan, yung first quarantine natin, no? Quarantine facility natin. Speaking of art, it's all maraming diversified ang art, diba? One of that is performing arts and etc. Don't you know that our nurses becomes dance instructors during that time? Kasi meron silang programa para matanggal yung boredom, anxiety ng tao. Mga sayaw-sayaw nila. Nagsasayaw-sayaw, no? So hindi mo talaga mawawala ang art even to the line of service ng health because that is very important. Even the paintings, no, the color ng office mo, it has a psychological basis to it. The color greens, why you put plants, why is it color blue, why is it white, and etc. So it creates a mood or it helps the mindset ng mga clients natin. The same thing as to the present right now. So ganina nabanggit ni Ma'am Leila na kapag may family member tayo, minsan merong stigma na, ay, positive ka, may quarantine, dapat na galing yan siya sa quarantine, etc. So, ang LGU, ina-approach natin itong ganitong problem holistically. How? By influencing the people that instead of stigmatizing the people around about their situation, maging positive ang approach nila. So, kapag mayroon kang family member na naka-quarantine for 14 days, you can give like siguro mga art materials or art tools, so long as hindi siya yung mga sharp objects and all and stuff, no? You can create, you can send doon para meron silang in one way or another express whatever they're feeling inside, no? Na kapag natapos nila yung quarantine, they can look back, ito na-create ko to habang nandun sa quarantine. Diba? So, ito we're teaching the public, it's a holistic approach ng LGU to teach the community on how to cope up with the challenges of this time, no? So, ngayon maganda nga dahil nakapag-celebrate pa tayo ni Midsayap Sining Siya, at least kahit ma-remind lang man namin ang people to put art into whatever they're doing, because after the Sining Saya, the next phase would be the vaccination already. So I hope we were able to influence the people to stop, calm down, and mabalik nila yung kanilang senses to calm themselves so that they can face the challenges na next phase natin. So, kasi papunta na talaga tayo sa vaccination. Opo. For our last few minutes naman po, gusto ko pong marinig yung words of encouragement to the people, lalo na sa mga Midsayapenyo, na kung papaano natin sila may influence regarding the use of or the integration of art at itong health na concerns na tinatawag natin. Siguro sa akin, we encourage people to become active, no?
The reason why kapag may mga fiesta signs, may mga Zumba pa rin tayo, no? May Opo. mga non-contact sports tayo, that's still form of art because we encourage the people to we advocate for a holistic approach of healing and self-development. Kaya diyan pumapasok yung role ni tourism, pagtulong sa health aspect, no? That's why we create these activities despite of the challenges. May mga fiestas and activities pa rin tayo. This is a therapeutic this is actually therapeutic, no, to help the people bring back to their senses. Remember ninyo nung sinugba, meron tayong bamula, yung tanim-tanim, so it creates like sa mga tao, like nagki-create ito ng parang calmness sa mind ng tao. Magtanim nga tayo, pagandahin natin, kung wala man tayong ginagawa, magtanim tayo, etc. So, ito yung approach na gustong gawin ng LGU to help holistic siya. Hindi dahil porket gusto natin mag-fiesta-fiesta o mag-event-event ang tourism. No, it's not that. There's a science behind it. There's a reason why we do that. And that's the reason why we coordinate with the rural health unit. That's why we are called the local government unit because we act as one, although may iba-iba kaming function. Okay, and of course, Ma'am Leila, gusto ko rin pong marinig yung panawagan natin sa lahat ng mga Midsayapenyo, lalong-lalo na malapit-lapit na yung vaccination process natin. So, ano po yung mga magiging mensahe natin sa kanila? Yes, no? So, kami po ito puso nagpapasalamat, no, sa local council for Culture and Arts sa pagsasagawa ng mga iba't ibang aktibidades kasi katulong nga namin kasi to improve mentally and to for a proper healing, no, total healing, sabi nga holistic yung approach. Opo. And part ng mental health natin is yung ating culture and arts, no? Marami silang mga activities at mga information, education campaigns na nakakatulong sa ating mga kababayan. Sa ating mga kababayan, sana lang wag kalimutan, no, na alamin ang tamang impormasyon, find a new hobby, find a ways or mga bagay na pwede nating ma-express ang ating mga sarili through arts, no? So, sa paparating na ating mga COVID vaccinations, kailangan po i-practice pa rin natin ang sinabi kong bida. Kasi kasangga po natin, kasama ng bida, ang res bakuna. It is the solution of our problem. Pero hindi po ibig sabihin, pag ikaw ay nabakunahan ng 2 beses, ikaw na ay totally ligtas sa bakuna. Panawagan ng Department of Health, never let your guard down, no? Kasi nga kahit po vaccinated tayo, hindi ibig sabihin wala na si COVID, no? So, alamin po ang mga schedule sa ating barangay, makipag-ugnayan, kailangan po maging aktibo tayo, mag-share tayo ng mga tamang information sa ating mga kababayan. And of course, kung may mga agam-agam, may mga katanungan, magtanong sa mga reliable at trustworthy na mga tao na sa tingin nyo po ay makapagbibigay sa inyo ng tamang impormasyon, lalong-lalo na sa ating mga barangay health nurses and midwives. Yun nga man po. So yun, parang i-encourage din po siguro natin silang mag-participate lalong-lalo na sa mga sa mga vaccination simulation just in case magkaroon po. Yes, of course. We will conduct vaccination simulations, no? So siguro nasa second week of March din po 'yan siya. Opo. No? So pag mabibigyan ng panahon or chance na tayo ay makapagbahagi pa ng mas mainam na impormasyon, no? Opo. Ang dami nating pag-uusapan sa bakuna kasi ang unang-unang step dyan is yung sinasabi ni Sir Fersan na mindsetting. Opo. Kailangan ready tayo, no? Na sa pagtanggap ng bakuna, alisin natin ang mga agam-agam, tayo ay magtiwala sa gobyerno at sa kagawaran ng pangkalusugan, na tayo ay gumagawa ng lahat ng ating makakaya para magbigay ng solusyon sa ating kinakaharap na pandemya ngayon. So yun, at syempre ma'am, aabangan namin ang pagbabalik mo rito sa susunod. Of course. Para pag meron kami Sir Fersan dito. Opo, talagang bago yung vaccination, talagang bibigyan natin yan ng spot. Yes. Opo, kasi naalala ko dati sa Paaralang Pangkapayapaan, ako kada Sabado, nandito, health concerns kasi yung namin dati, yung topic namin with Ma'am Megs. So ngayon, medyo mas malawak na yung platform natin kasi hindi lang Sabado at Linggo. We have the whole, weekdays. And getting back to the both of you, sir and ma'am, gusto rin po nating malaman yung gusto rin na marinig yung inyong greetings po. Panghuling mensahe sa ating mga tagapagpakinig
sa mga staff ng RHU, syempre yung ating head ng ng RHU si Dr. Rai at baka po makalimutan nating batiin. And of course yung taga LGU din po, batiin na po natin Sir Fursan at Ma'am Leila. Sige, first siguro it's my time na to give my regards and sa mga kasamahan ko po sa LGU, no. If you're wondering kung sino-sino yung mga kasama natin, no, sa tourism office, for sure people are very familiar with the people whom I'm working with sa tourism office, hindi nyo kilala by name, no? Kung kayo po'y LSI or OFW na umuwi, no? Kami rin pong sumasagot yan. Andiyan po si Miss Menchi Bernardo. Siya po yung sumasagot na halos, sabi ko, pag tumakbo kang counselor, kilala ka ng lahat ng tao dahil ang numero mo, alam ng buong Midsayap dahil sa kanila tumatawag. And then I also have Robert Postrado, who siya po yung nagbibisita ng mga hotels, mga tourist attractions, siyang kumukuha ng mga data. No, meron, kung napansin nyo, maganda yung ating mga artworks natin lately sa social media, sa Midsayap tourism pages. And just si Charles Tan, siya yung ating nag-edit dyan. So, very dynamic and very diverse yung group of people working sa tourism office, no? So, right now, they're actually at the office, no? Working overtime because we still have a lot of things to do for this last 2 days remaining ng Midsayap Sining Saya, no? The culmination will be on Saturday through the activity ng kabataan sa Kakubo po. Unfortunately, it will be just an strictly invitational event, no? But I hope that people will be able to understand that, but nonetheless we'll try to show that to the people through social media platforms para somehow ma-feel nila and they will see that yung approach ng LG Midsayap is really holistic. And yung mga updates din po pala, nakalimutan ko yung updates na sa activities natin, Sir Fursan. Yung mga naisagawa po natin, I heard yesterday we've had Mintoda po. Yes, Mintoda, yung isa sa mga parang segment ng ating Midsayap Sining Saya na week-long activity is yung Midsayap Sining Saya Presents, no? Yun. So, ano bang nangyayari sa Presents na yan? We present the showcase ng mga artists the world over kung kaya on how they contributed for the development ng Midsayap. It so happen na isa sa mga artists natin doon si Sir Bing Carino na feature ang ating mga tricycles and he even shared his thoughts during sa video presentation kagabi. So, yun yung activity main kagabi. Then kahapon nilaunch din natin yung Art from the Heart na na-feature natin si Miss Salera G, no? In his advocacy on his craft using the local textiles ng Midsayap, no? So we really do encourage people in the field of art with advocacy, no? The people who has the heart not just doing art but to affect people's lives and to become proactive in leading a group of people to become like them. Okay. So yun, and of course sa greetings naman, pang parting message and of course greetings ni Ma'am Leila. Yan. So, on behalf of our Municipal Health Officer, Dr. Amimong P. Ruel Rayray, and our Medical Officer 5, Dr. Ruel Repollo, and of course, ang kasama namin sa lahat ng Emergency Operations Center members of COVID, headed by our Incident Commander, Dr. Jumampo, and of course, ang ating butihing mayor, Honorable Mayor Aranya. So, taos-puso po kaming nananawagan pa rin sa ating mga kababayan to please practice minimum healthcare standards. Lagi po nating isa puso at isa isip ang pagsusuot ng mask at face shield, no, pag-sanitize, physical distancing, no, physical distancing po 'yan, hindi po siya social distancing. Dahil physically lang po tayo magdistansya, pero hindi po socially. Kasi kailangan meron tayong physically lang ang distance but the connection remains, no? So kailangan rin natin alamin yung mga tamang impormasyon at katotohanan lamang. And of course, sa pagdating po ng COVID vaccination, inaanyayahan namin ang inyong buong pusong participation, no, sa ating mga gagawing mga vaccination at makipag-ugnayan sa ating mga barangay, sa ating mga schedule. At sama-sama po tayo sa BIDA vaccination, no, na gagawin natin sa mga susunod na taon. Kasi po, this program will last until 2024. No? So, 2023 to 2024 kasi 70% of the total population is our target, no? Para mabigyan ng bakuna, no? So,
Sama-sama po tayo labanan ang COVID sa pamamagitan ng Bida Solusyon para sa mas masaya at ligtas na Midsayap. So yun, maraming salamat po sa inyo pong pagpapaunlak sa ating paanyaya, Mama Leila at Sir Fursan. And maraming salamat din po sa mga nakasama natin kanina, sina Sir Roderick Bautista at Sir Mark Fervin Avance. At maraming salamat din sa mga umantabay sa programa sa pamamagitan ng inyong mga radyo at through Facebook Live. Gusto nating pasalamatan ang local government unit ng Midsayap headed by our local Chief Executive, Honorable Mayor Aranya, and ang Municipal Tourism Office at ang ating Local Culture and Arts Council sa patuloy na pagsuporta at pagtaguyod ng ating programa. Happy National Arts Month! Masayang pagdiriwang ng Midsayap Sining Saya 2021. Patuloy po ninyong abangan ang ating pong mga programa at episode dito lamang po sa Art Talk, Sining Saya on Air. Ako po ang inyong kapartner sa Sining at Kultura, Val Papelera. Hanggang sa susunod pong muli, masayang Midsayap, ang saya-saya. Ani ng liwanag ng kamalayan, ani ng diwa ng taong bayan, ani ng gabay sa ating paglalakbay, ani ng sining ng taong bayan.